nakapunta na kayo dito sa area na to, sa isang beach resort. Blue. But for now, live tayo dito. May mga naniligot na banda doon. Kanina itong part na to, matubig eh. Kaninang maagang maaga. Ibig ko sabihin, naaabot siya ng tubig dito sa part na to. Hanggang dyan sa bandarian. Kaso ngayon, okay na siya. Bumaba. Actually, yung bato na yan kanina, hindi nakikita yan eh. Yan. Pero ngayon, kita na siya. May mga bata doon sa bandarian. Mga naliligo doon sa banda doon. Mga boys doon sa banda doon. Live po tayo ngayon. Ilocano Mata TV is live dito sa isang beach resort. So sa isang nanonood, salamat sa'yo. Ayan, so live tayo ngayon. Pwede ka mag-chat. Magre-reply ako sa'yo sa chat. Kasi ayaw ko munang sabihin kung saan banda ito. Pero mamaya pagka may mga iba pang manonood, magbibigay ako ng clue. Ayan. Napakaganda dito sa beach resort. Ito ang paligid niyo. Ayan. Salamat sa dalawang nanonood. Live tayo ngayon dito sa isang beach resort. Yan, ang paligid natin ganyan po. May mga naliligo. Ito. Sige nga, hulaan na ninyo kung saan itong area na to. Beach resort ito. Malay natin, baka may dalawa dyan na alam kung saan itong lugar na to. Maybe nakapunta na kayo dito. Familiar ba?
Looks familiar ba dito? Checkan ninyo. O, ito yung paligid ng resort. Hindi ko muna sasabihin kung anong pangalan ng resort at kung saan ito. Kasi gusto ko hulaan ninyo. So may mga bata, may mga babae at lalaki dun sa lugar na yun. No? Madami sila dun sa lugar na yun. Naliligo. Kasi maganda dun eh, mabato nga lang. Yun, dinadayo nila yung part na yun. Mabato kasi. Napakaganda sa part na yun. O, salamat sa tatlong nanonood. Live tayo ngayon dito. Road to You by Ilocano Mat TV. May mga bata na naglalakad at iba pa. Yan. Mapunta sila dito sa park na to. Yan. Napakaganda po dito. Sobra. Nakaka-relax. Yan o. We're going live. Road to You. Yan. Mag-hi ka, anak. Anak. Mag-hi ka. Hi ka mo. Hi. Live tayo. Live. Mag-hi ka, anak ko. Live. Live po ito. Mag-hi ka, Balong. Mag-hi ka. Live ito. Live. Live. Hello. Like and follow, subscribe. Ayan. Oh, like and follow and subscribe daw po. Ayan. Salamat sa dalawang nanonood. Ayan. Live tayo ngayon. Brought to you by Ilocano Mat TV. Ayan. May mga iba pa doon. Pero may mga nagpipiknik doon, no, sa banda doon. Salamat sa mga nanonood. Live tayo ngayon. Ayan. We're going live. Brought to you by Ilocano Mat TV. Ayan, oh, may mga ano to. Just wow. I just hope na ano to, makapunta kayo dito one time. Nakaka-relax dito sa resort na to. Ayan, hindi sayang yung inyong entrance fee. So, ang clue number 1 na ibibigay ko, kahit tatlo lang kayo na nanonood, eh, ano to, una, hindi siya masyadong malayo sa Metro Manila. So, yun yung unang clue natin. Hindi siya masyadong malayo sa Metro Manila. Saan kaya ito? Saan kaya itong beach resort na to? Maybe iba nakapunta na dito. Ayan oh. May ilog dyan eh sa bandarya. Tapos yung tubig niya pababa dyan. Tapos dumidiretso yung tubig na yan dito sa dagat. Dagat po yan. We're live. Live stream po ito. Brought to you by Ilocano Mat TV. Salamat sa dalawang nanonood. May naiihi daw dito. So gusto ba niyo? Nasa live po tayo ngayon. Jadi umihi ka muna tapos balik ka. We're going live. Brought to you by Ilocano Mat TV. Sa part po na yon ay may mga kabataan at iba pa na nag-pipiknik. May nuhukay eh. Kung titignan ninyo sa part na yun, may nuhukay po. So kung ano man yun, laro lang nila yun for sure. Pero napakaganda sa area na yan. Kaya dun sila nagkumpulan. Kasi tingnan ninyo, may mga pato dyan na pwedeng dyan kayo maligo. Kaya lang, ayan no, it's almost 12 o'clock in the afternoon. Kaya medyo pag ganitong oras, nakakaitim talaga dito. For sure. Bababag ka sa tubig dagat. So I would suggest na kapag halimbawa mapuntahan ninyo itong lugar na to, maaga kayong pumunta, yung wala pang masyadong init. Kanina kasi umuulan-ulan ng konti kaya hindi kami nakababa dito. Pero ngayon napakaganda ng panahon. Yan.
Live tayo ngayon. Salamat sa dalawang nanonood. Pero live pa tayo ngayon dito sa isang beach resort. Hindi masyadong malayo sa Metro Manila. Salamat po sa dalawang nanonood. Doon sa part na yun, may mga kabataan na ligo, ito pa. Live stream, bro. May lokal naman. Panoorin natin kung anong gagawin ng mga kabataan na nandoon doon. Naliligo din sila. Baka may kukunin. Yan sa area na yan, mga tao din siya. Gusto nila sa may ilog eh. Ilog kasi yan. Tapos na ang ganda, grabe.